everyone! Welcome back again to my channel. For today's video, I decided to vlog my nephew's house here in the island dahil isa siya sa mga taong hinahangaan ko sa family namin. He is a very generous, kind, and workaholic person na nakilala. So, that's my sister's house and my nephew's house. House tour natin, guys. Pass by muna natin yung sa mga sisterette ko. Dito muna tayo sa pamangkin. Wow, ka-nice ba sa hagdanan, oy? So, knock-knock! Hello! Welcome sa bahay ni Kuya. Bahay ni Manong pala, guys. Welcome sa bahay ni Manong. Hindi naman daw bawal. Nag-permission ako, ha. Pang, ano. Ito yung owner, guys. Kung gusto nyo mag-Airbnb, pamangkin ko, pwede na dito. Kontak kayo, Siquijor Island, no? Pero seryoso, no? Bakit hindi mo ito pinaano? Airbnb. So, ito yung first dining. Tapos, ano to, no? Second sala. Very comfy ang laki. Charot, house tour talaga. Ganda ng house nila, guys. Laki ng TV mo, no? 60 inches to? 65? Oh. Tapos, ilang bedroom to, no? 3? Sige nga, tingin nga tayo dito. Meron siyang access dito, palabas. Oh, ito yung kay Royce. Kay Kuya Sherwin. Wow, nice. Parang isang village. Ito yung fridge. Kompleto to. Ano na? Yung stove. Ah, so dito yung kitchen. Dirty kitchen dito. O, parang style sa bahay ni Papa. Laging may dirty kitchen. Wow, ang lawak ka. Okay guys, gusto niyo yung mga old version ng saing-saing. Meron din siya dito at saka malawak siya. Ang lawak. Then, let's go sa bedroom. Pidako lagi ninong. Dagana na niyo magbalay ng ngoy. Collection sila ng bahay dito sa Pilipinas, guys. Ha? Collection ng bahay. Maganda yun. Oh, maganda tong dito. Cute yung parang mini chandelier. So, first bedroom. This one kasi may own washroom. So, ito yung first bedroom with washroom. Oh, spacious masyado yung washroom niya, guys. Wow! It's very nice. Parang I changed my mind. I'm gonna minimize my travel sa different country. I'm gonna build my own like this. I'm just kidding. Just kidding. But, well, we'll see. Tapos ito no, the second bedroom. Oh, sa boys. Pero guys, ganito siya kasi, ginawa to ni Manong, guys. Ganito siya kalaki, pero walang nakatira. Marami siyang bahay. Marami siyang bahay. First time ko itong nakita, yung isang bahay niya, ang alam ko eh. So, last bedroom here. Malalawak lagi siya, no? Malalawak yung room. Nice, nice, nice. Tapos yung washroom dito. Another washroom here. Sorry. Galit to aking videographer. House tour to, guys, ha? Bahay ni Kuya. There's another washroom. High ceiling siya. Maganda. Nice. Ganda, ha? Yung isa sa terrace. Meron, yung sa terrace. Pero terrace lang yan, no? Yung facing lang talaga kay Kuya Sherwin. So, weekend na lang to, tinitirhan nyo ng weekend lang. I see. Oh, ito yung, ay, maganda siya. Wow! Ang nice. Nung maganda man tong location. Uy, parehas man tayo ng lupa na kalsada. Uy, magiging ganito pala. Mas, I-level mo. oh, yeah. Sa kalsada. Oh, magiging ganito siya kasi highway na rin yun eh. Nice, oh. Tapos tingnan mo, raining lang tayo ngayon, guys, ha? Raining. Yeah, tapos kalsada na highway na dito. Oh. Pwede dahil yung car dito. Wow, it's very nice a feeling, guys. Like when I realized 20 to 25 years ago how Manong helped me. When I was 20 years old and I'm planning to work abroad, he's the only one who support me. So talaga namang binibless siya ni Lord because nakikita kasi ni Lord yung mga puso natin. So if you do good sa family or sa kapwa, so I'm pretty sure God will bless you more and more. And this is one of the best sample dito kay Manong. Thank you so much, Manong, for allowing me to vlog your amazing dream house.
My very makulit pamangkin Dudong Jean, thank you for your service last night. Well guys, thank you for watching. Bye for now.